Angas Jeff Valdez sa may bandang kanan umangas. Sa kaliwa naman ito, humahabol pa Reste Aragon. Ayan na, Reste Aragon, Jeff Valdez. Jeff Valdez. Ay, maganda to. Kasi andito pala si Jesus Garcia yata yung number 17 na yun, ha? 40 to 59 pala to eh. So, andito si Jesus Garcia. Magandang laban to. Andito rin si Dean Pinili, Reste Aragon, Ismael Hendrano, si Aye Fernando. Nakikita ko rin si Giro Manzano, si Roland de la Peña, si Danilo, si Bulburo. So, check natin lahat. Jeff Valdez. Sa atin kung makakahabol si Santi Barnachea. So wala dito si, pero check natin. Tingnan natin kung andito si andito si Joel Calderon. Hindi ko sure kung andito. Pero dihado sila andito dahil andito yung mga malalakas. Romeo Camingaw, Jody Trata, Jeff Valdez. Wala nga sila Calderon, ha. So mahihilig talaga. Hindi ko may tatagong mahihilig talaga sa karera ng bisikleta ito mga taga Pangasinan, San Manuel, Pangasinan. Kasi may mga dito, Jody Trata. Ito, meron tayo isang excellent noodles. Si Ruben de la Cruz, andito rin yata, ha? Si Ricky Sabala. So, sabay pa sa ating shoutout kay Jody. Shoutout pala natin si Ma'am Cathy Itrata, Miedo, Samson Itrata, Ferdinand Itrata. Shoutout din siyempre natin si Mayor Kenneth Marco Ferres, sa kanyang kapatid na Vice Mayor, si Vice Mayor Ferres. Hindi ko lang ma-reveal yung pangalan niya, nakalimutan ko. And siyempre, shoutout si Sir Michael Noriales. Okay, so flag down. So sino kaya yung unang babanat dito? Nagkakagyo din na sa harapan, no? Yun, si Aya dito lang sa likuran, ha? 3 laps tayo, mga kwanto 60 plus kilometer. Mahaba-haba ito. Mahaba-habang bakbakan ng mangyayari dito. Siyempre, shoutout muna natin mga pasimuno dito sa karerang ito, ang mga Perez, family Perez, sa pangunguna ni Mayor Kenneth Marco Ferres and Vice Mayor Perez dito sa kanilang 11th edition ng Dr. Laureano Ferres Senior San Manuel Bike Race, presented to you by, sponsored by Fleet Bar and the local government unit of San Manuel, Pangasinan. So wala pa rin tayong breakaway. So nasa harapan na naman to si Camingaw. Siya ang magdadala dito, siyang titimon dito. Umangat sa kaliwa itong si Dean Pinili. Inangatan ni Dean Pinili sa kaliwa. Nakatitig lang yung ibang mga riders. Pinagmamasdan ang mga galaw ng mga kalaban na ito. Santi Barnachea dito lang sa likod. So, mga Alpasco SNTC bikers. So nakakalamang si Pinili ng mga 70 meters na. So dito lang sa likod si Ismael Hendrano.
ang kapatid ni Ruel Hindrano na isang tour veterans. So may mga bagong mukha kaya tang magpapakitang gilas dito. Ang ating category 40 to 59, 40 to 59 years old yata ito. So wala pa rin tayong breakaway. So wala pa rin tayong breakaway. Dahil madidikitan na si Din Pinili sa harapan, yun. So maabutan. So ito si Din Pinili, yung ating nagbabantang mag-breakaway. So mahirap mag-breakaway dito dahil napakarami ng kalaban sa likuran. Kalakas pa naman humata ni Romeo Kamihan ng grupo. Siya yung kumokontrol sa grupo eh. Yung ating breakaway paano? So madidikiran na. Uy, umangat si Milano. Ayun na din si Danilo si Bulburo So itong grupo natin, walang pumipiglas, walang tumatakas, walang nagbabadya. Bagamat meron tayong isang nakakagwat ng mga 50 meters lang, si Danilo si Bulburo ng Muñoz Nueva Ecija. Pero mukhang didikitin na rin siya ng grupo. Dito tayo sa Barangay Palaris, Tuboy, boundary ng Tuboy and Palaris, Pasinggan, Pangasinan. Ang barangay ng mga Valdez sister. Yan, saya. So, ayan. Tahimik pa rin na bumabagay ang ating mga siklista. Umangat na sa kaliwa itong si Grospe. Sinundang agad ni Aye. Ayun na, nagkabalata na. Grabe, pumikig Ang sa likod tong si Din Pinili. Kwento, mahaba-haba ito 3 laps, naku po, 40 plus 60 plus kilometers Hindi biro itong karerang to. Kaya kailangan pasensyoso ka. Bumaba na at si Jesus Garcia. Tinutugis ngayon ni Giro Manzano. May kumangat na rin isa Team Marinas. Nandito lang sa likod tong si Din Pinili So pahiyang pa to, mahaba-haba pa 3 laps tayo dito, mahaba ito. Okay. So nakikita ko medyo bumabanat yung si Johnny Armendez. Pumaparap, ayun na, umangat na umangat na si Johnny Armendez. Nakatati na yun, sinagad-sagad na. Sumutugis ngayon si Jeff Valdez. Sumabol Jeff Valdez sa isang Excellent Noodles. Ito na si Din Pinili. So dumidikit pa rin talagang walang makatakas, walang gustong patakasin. Sana po sa nagkakabalatan sa harapan Dito din pala si Lito Abot.
Uy, hindi patapok. Iyo! Opo. Ah? So, marami pa rin itong mga radyo sa harapan natin. Oh, Jody Trata. Shoutout pala kay Bang Kati Trata. Ito na yung kapatid mo. Uncle mo. Si Jody, rider number 29. Sige, panat. Okay, so what was I? Umangat sa kaliwa. May umangat sa kaliwa. Medyo nagkakabay tayo. Sinusundan ni Romeo kami gawin. Jesus Garcia. Nagkasundutan. Talon tayo dito. Talagang mahirap. Okay, basta sa harap. Okay, hindi pinili. Umangat ka sa kaliwa. Sige, nagbabadya na naman ito kasi din pinili. May tutugis kaya kayo din pinili. So, inahayaan si din pinili ha. So, dito nakabakot sa harapan itong Reste Aragon. Si Jesus Garcia, si Romeo Amingaw. Magkakatabi ha. Talaga nagkakabantayan. Yan ang mga biggas dyan. So, ito. Sakasamantalayan naman ngayon ni din pinili. Titignan natin sa pangalawang pagkakataon ay makakalayo kaya ng lubusan ng tuluyan itong si Din Pinili, ang Marlboro 1991 Rookie of the Year, native from Lupao, Nueva Ecija. Dinan mo, sagad-sagarin mo para tuluyang makalayo. Pero malakas maghabod yung mga yon. Malakas maghabod yung mga excellent noodle sa harap. Shout out! Yun. So, ayan na. Dumidikit na rin agad yung grupo ha. Yun lang mga idols. Yun o. Napakarami, grabe o. Master pa lang itong naglalaro dito ha. Master category pa lang. Wala pang so may breakaway tayo. So Rabot sumusunod. Wala tatawid. Ito yung ating grupo. Last two rounds. Last two rounds. So yung dami ha. Santi Barnachea yung ating solo breakaway sa master ha. So ito pa lang yung ating grupo ha. So lumayo si Santi Barnachea ng mga 300 meters dito sa ating main group. So naiiwanan na itong grupo ha, pero isang lap pa to, mahaba-haba pa. Okay, so may nawanan tayo isa rito sa likod. So engine ito, Johnny Armendez, Roland de la Peña, Tim Marinas, Jesus Garcia dito. So Romeo Amingaw yung nakabakod sa harapan. Sa'yo nagbabantay dito kung sino yung magtatanggang humabol ka Santi Barnachea. Dahil medyo malayo-layo na ang agwat ni Santi Barnachea dito sa main group. Andito rin si Jeff Valdez, so talagang bantay sarado. Nawala yung si Reste Aragon ha. Ayun, nasa harapan din. Reste. And Jeff Valdez, umangat sa kaliwa itong si Giro. Sinundang kagad ng isang excellent noodles. Ayun na, umangat na rin si Romeo Amingaw. Kakabanatan na rin na naman ha. Medyo mabagay kasi yung takbo ng ating mga riders eh. Kaya nahihirapan silang madikitan si Santi Barnachea. Uy.
ano, nakabakod si Juan talaga eh. Nakabakod talaga tong si Romeo Camingaw eh. Tatlong excellent yung nakabakod dito sa harapan. Si Camingaw, si Aragon, tsaka itong si Hendrano. So paano kung makakatakas sa mga kamay ng mga excellent noodles? Yan, ganyan. Okay. Na. So dito natin makikita dahil huling pa na nila daw. Huling pagtatangkaya nilang habulin si Santi Barnechea kung maliligitan pa nila. Dahil malakas mag-maintain si Santi Barnechea. So kaya ng takbo, 55 kilometers per hour. So wala pa rin galaw itong mga taga Pangasinan ha. Ayan na. Si Jesus Garcia, hatak-hatak niya itong si Johnny Armendez. Sumasabay na rin itong si Reynolds. Si Reynolds siya tayo naka-Team Marinas na yun ha. Katabi niya si Aye. So Pangasinan versus Excellent Noodles to. Malakas yung hangin natin ha. So talagang pantay sarado kumbaga binakuran ng Excellent Noodles so harapan ng peloton. Ayan o, nasa harap Presti Aragon, Romeo Camingaw. Kakabanatan dito sa ano, mga si Giro. Sinundan ng agad isang excellent. Ito na, humahatak pa rin. Presti Aragon, tatlong excellent yung humahatak. So mabilis na yung takbo, 52 kilometers per hour. Uy, si Aje ah, naka-support lang dito si Aje sa harap. So hindi talaga makalayo, talagang malakas maghabol itong mga Excellent Noodles eh. Napapasigaw na itong si Roland de la Peña. Baka hindi pa nila kayang iwak. Umangat na sa kanan si Armendez. Si Armendez sinundang agad sa bandang kaliwa naman si Jesus Garcia. Tawabayaan kaya ng mga Excellent Noodles na makalayo si Armendez at saka si Jesus Garcia. Pero humahabol, humahabol na naman. Hinahabol talaga nila. Malakas maghabol itong mga Excellent Noodles eh. Speed nila 47. So ito si Aye, saka si Ismael Hendrano. Napakahirap talaga ang takasan itong ating mentor nito dahil malakas, marami yung mga naghahabol. Excellent Noodles. Bantay sarado ng Excellent Jeff Valdez. Solo breakaway, more or less 400 meters to 500 meters na. Ang nila namang nitong si Santi Barnechea doon sa ating second group. Uy, suko kayo hindi. Okay, suborkat ka na rin sana. So talaga pinapakita pa rin ni Santi Barnechea na malakas pa rin siya. 48 to eh. 47 to 48 years old. Wala, diniinan pa, sinagat-sagat pa. 48 kilometers per hour. So mahirapan ng abutan to ng main peloton dahil humigit kumulang sa 500 meters na ang nilalamang itong si Santi Barnechea. So the fourth time champion ng mga big race dito sa Pilipinas, itong si Santi Barnechea, the pride of Umingan, Pangasinan. So ngayon speed 46, talagang mini-maintain niya na ha. Grabing mag-maintain itong si Santi Barnechea. So paano siyang madidikitan ng mga
grupo sa likod. So hintayin natin dito yung kan. Hintayin natin dito yung peloton. So i-congrats na natin. So ito na yung ating peloton. So mula rito hanggang doon sa finish na mga 7 kilometers pa siguro. So may bumabanat sa kaliwa. Mukhang tatakas na itong mga excellent ha. So yun na. Uy, kakabantayan talaga dito eh. Kakalas na itong si Jody. Ayun, umaangat na sa harapan. Dito tayo sa harap. So bumabanat na si Jesus Garcia. So yan, nagkakabalan talaga dahil magbabakalasan na to. Dahil papunta na tayo sa pinsa. Meron palang nakatakas oh. May nakatakas na rider sa harap. Tignan natin kung sino yung tumatakas sa harapan. Mukhang pinapagod lang nila itong si Jesus Garcia. So may dalawa o tatlong riders na nasa harap tayo. So tignan natin kung sino yun. Excellent noodles yung isa eh. So naiwan dito si Aye, si Resti, mukhang si Romeo Camino yung nasa harapan. Ito si Jesus Garcia oh. Nahabol si Jesus. Ito yung dalawang tumakas doon sa main peloton. Lumalamang sila ng mga 200 meters. Sila kayang dalawa ang magre-remitihan o madidikitan pa sila o iiwanan pa ni Romeo kami nga ito nakablock na to. Hindi ko makilala itong nakablock eh. So hindi ko makilala si Idol. So basta rider number 8. So 300 at 200 meters na ang nilalamang nila doon sa ating grupo sa likod. Malapit. That's 600 meters or 700 meters of the finish line. So ayan na, talaga makikita mo ang puso ng mga siklista dito sa San Manuel Pangasinan. Kung gaano sila kahilig. Talaga nag-cheer pa sila ha. Na, wag na kayong kukurap. Wag na kayong pipikit. Dahil sigurado Ray Matiyan ang mangyayari dito sa dalawang riders ito. Uy, nag-peace bump na. So mukhang magkakabigayan na. Mukhang hindi kakayanin na nakablock itong si Romeo Camino. So si Romeo Camino kaya magiging second place. So itong nakablock ka magiging third place. So dito tayo sa may arko ng San Manuel Pangasinan. So last 400 meters to the finish line. So mag-aabol yung kan ha. Grupo ha. Sino kaya sa dalawa na to magse-second o third place? Bigyan nyo ng magandang laban. Bigyan nyo ng magandang Ray Matiyan. Ayan na, umaangat na itong si Romeo Camino. Iniwan niya talaga itong nakakulay black. So si Romeo Camino magiging second place. Si Romeo Camino sinagad-sagad na. Hindi na. Piga pa. 50, 55 kilometers per hour. Romeo Camino pa 2 excellent todos. Ate, second place, 62 kilometers per hour, 63. Ayun na, sumagad na talaga. Sagad na itong si Romeo Camino. Ang veterano pagdating sa mga karera ng basikleta ay itong si Romeo Camino. So ang ating champion, Santi Banatea, second place. Itong si Romeo Camino in third place. Ayun, nakablock. Hey, gabi mga dudong. Ayan. Medyo umangas. Jeff Valdez sa may bandang kanan umangas. Sa kaliwa naman ito, umahabol pa Resti Aragon. Ayan na, Resti Aragon, Jeff Valdez. Tingnan natin, Jeff Valdez ito bumubungat. Si Jeff Valdez, sumunod si Sabala, Nituan, Armendez, Ismael, Resti Aragon. Ayun, Giro.
So talagang nagpakalasan sila. Okay, so congrats sa mga nanalo. Santi Barnechea, si Romeo Kamingaw at saka yung naka-black.